Takam ah. Sige ba? Ano ako yung makatid? Sa Barangay Love Stories. May mga relasyon na sa una lang masaya at masarap. Tapos sa dulo, malungkot na at masalimuot. Pero nasa magkarelasyon pa rin kung handa nilang ayusin ang kanilang pagsasama o mas mabuti na lamang na maghiwalay na sila. Ikaw, kabarangay, handa ka bang ipaglaban ng isang relasyon kahit na gusto mo na tao? Papadudod. Dear Papadudod, pangarap ko na talagang magkaroon ng sariling pamilya simula noong dalaga pa lamang ako. At gusto ko na ang mapangasawa ko ay hindi taga sa amin sa Isabela. Kaya nga nung nauso po ang Facebook, kung sino-sino lalaki ang kinausap ko para makipagkilala. Karamihan ay mga taga Maynila. Meron din namang mga taga Rizal at Batangas. Pero wala naman akong sineryoso sa kanila dahil patapos pa lang ako sa high school ng mga panahong yun. Bago ko i-share ang kwento ko ay magpapakilala muna ako. Ako si Shaira, 32 years old at kasalukuyan nakatira sa Quezon City. Nakatulturay na ako dati. At di kami buyaan ng ajoy. Factory worker siya at nakilala ko noon sa kantina dati kong pinagtatrabahuan bilang dishwasher. Lagi kasi siya kung kumakain. Nung nabuntis ako ni Noriel, alam ko na meron na siyang anak sa dati niyang kinakasama. Pero tinanggap ko pa rin yun dahil mahal ko si Noriel.
Nagsisimula ang lahat taong 2024 noong nabuntis niya ako sa pangalawa naming baby, Papa Dudu. Sige man, pumatay ka tayo. Hindi ka tapos. Andiyan ka ah. Joy, joy. I miss you, anak. Kumusta ang Ken. Ken. Kamusta? Ano resulta? Ay, tingnan mo. Ibig sabihin, buntis ka, sweet cake ko. Huwag mo akong tawagin ng ganyan, naiirita ako eh. Naiirita ka kasi buntis ka? Oo. Bakit? Blessing kaya yan. Blessing na, pero kapapanganak ko pa lang, di ba? 3 buwan pa lang yung panganay natin, tapos nabuntis mo na naman ako. Dumidede pa nga sa akin yung anak natin. O ano naman? Anong ano naman? Natural, mabubuntis ka kasi may nangyayari sa atin. Oo nga, pero sabi ko, di ba, ayoko pang magka-baby tayo. Labo mo naman eh. Di mo kasi naiintindihan. Lalo hindi ikaw ang nagbubuntis. Hindi talaga. Dahil trabaho niyo mga babae magbuntis. Hindi ka na talaga naawa sa akin, no? Alam mo, hirap na hirap ako nun sa pagbubuntis sa panganay natin. Tapos binuntis mo na naman ako. 3 buwan pa lang walang nangyayari sa atin, tapos inip na inip ka na dyan. Ilang beses ko nang nasabi na hindi pa ako handa. Na ayoko pa. Lalo pa dumidede pa yung panganay natin, pero hindi mo ako pinakinggan. Tinuloy mo pa rin. Ginalaw mo pa rin ako kahit labag sa loob ko. Pinagbigyan kita, pero nakiusap ako na huwag mo akong bubuntisin, pero hindi ka nag-iingat. Hindi ko na kasalanan yun. Sana uminom ka ng pills para hindi ka mabuntis. Tapos ako na yung sisisihin mo. Ayos ka rin talaga eh. Uminom naman ako, pero ang daming komplikasyon sa akin eh. Diba sabi ko naman sa'yo yun? Grabe ang sakit ng ulo ko, kulang na lang iuntog ko sa pader para lang mawala. Hirap pa ako makatulog sa gabi at kung ano-ano pang pangit na bagay yung mga naiisip ko. Dagdagan mo pa yung puyat sa pag-aalaga sa anak natin at mga gawaing bahay. Kinta ako sa'yo kasi palagi na lang mahimbing ang tulog mo sa gabi. Tapos ikaw pa ang galit pag iniistorbo ko ang tulog mo dahil lang gusto kong magpatulog sa pag-aasikaso sa baby natin. May trabaho pa kasi ako nabukasan nun. Ikaw kaya pumasok mag-lahat, sige nga. Hindi mo kasi alam na bantay sarado kami ng bisor namin. Maulahan tukantok sa production. Kaunting mali mo lang, sige ka. At yun ang iniiwasan ko dahil kawawa tayo. Sana naisip mo man lang yun. Lagi kong iniisip ang kapakanan mo, kung anong mararamdaman mo. Pero ako ba? Kahit konti, iniisip mo rin? Ano bang klaseng tanong yan? Sagutin mo na lang! Malamang oo! Kaya nga ako nagsisikap sa pagtatrabaho para sa'yo at sa anak natin. Talaga lang ah. Para ka namang sira eh. Sira na kung sira. Pero para sa akin, hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung totoo na iniisip mong kapakanan ko, eh hindi mo ako agad bubuntisin. Wala kang awa sa akin. Akala mo ganun lang kadaling mag-anak? Makapagsalita ka parang hindi natin anak yung dinadala mo. Paano na lang pag lumaki ang batang yan at nalaman niya na ayaw mo sa kanya? Ano na lang mararamdaman niya? Hindi ko sinabi na ayaw ko sa anak natin. Ang akin lang, hindi pa to yung panahon para magbuntis na naman ako. Hindi ka ba nakakaintindi? 3 buwan pa lang yung panganay natin, Oriel. Hindi naman kagad lalabas yung pangalawa natin. 3 buwan pa para pala yung panganay natin. Hirap sa'yo, masyado kang OA. Ako ba talaga yung OA? Eh, sino pa ba? Alam ka naman nanay ko eh, tayo na nag-usap dito. Oh, isa pa lang nanay mo. Oh, anong ginawa sa'yo ng nanay ko? Baka pag nalaman niyang buntis na naman ako, may masabi na naman siya sa akin. Kagaya nung unang beses na nabuntis ako. Pabayaan mo na si nanay. Ganun lang talaga yun. Masyado matanda pero wala namang ibig sabihin ng mga sinasabi niya. Hindi mo ba nakikita na tuwa naman siya sa apo niya nung pinanganak mo? Sigurado matutuwa lang din yun pag nalaman niyang buntis ka. Duda ako dyan sa sinabi mo. Parang hindi mo naman kilala nanay mo. Kilala ko siya kasi nanay ko siya. Ikaw ba kayo hindi nakakilala sa kanya? Ay, ewan ko sa'yo. Kahit ano talagang sabihin ko, wala akong boses pagdating dyan sa nanay mo. Hirap sa'yo lahat, ginagawa mong issue. Una, yung pagbubuntis mo. Tapos kayo, nanay ko naman. Wala ka talaga sa hulog. Papa Dudu 2023 nang nagkakilala kami ni Noriel. Noong taong din yun ay nabuntis niya ako sa panganay namin kaya nagsama kami sa isang bubong. Bale, tumira kami sa bahay nila sa Quezon City kasama ang nanay niya. Pero
Pero bago yung taong 2016, nang kinuha ko ng tiyahing kong tagaluto sa Natural Canteen kung saan kami nagkakilala ng kinakasama ko. Siyempre excited ako noon dahil ang nasa isip ko ay pagkakataon ko na para matupad ang pangarap kong makapag-boyfriend ng taga-syudad. Alam ko na hindi ko dapat priority ang paghahanap ng relasyon dahil mahirap na ang buhay namin sa probinsya noong araw. Na hindi na nga ako nakatungtong sa kolehiyo kahit gustuhin ko pa. Pero lahat ng mga kapatid ko ay meron ng asawa at sariling pamilya. Ako puso sa ating lima at matagal nang hiwalay ang mga magulang namin. Laking lola kami pero namatay na rin siya noong 2016 kaya natumakwa ako na papuntahin ako sa Maynila ng tiyahin ko para magtrabaho dito. Palagi ako pinagsasabihan ng tiyahin ko na mag-ipon ng pera para may panggastos ako sa oras ng pangangailangan. Pero hindi ko yon masyadong iniintindi, Papa Dudu. Noong naranasan ko na kasing sumweldo ay naging magastos po ako. Tapos kung sino-sino pa ang dinidate kong lalaki na nakikilala ko lamang online. Kaya nga may reputasyon ako na maharot sa mga mata ng tiyahin ko. Pero hinayaan na lamang nila ako dahil nasa tamang edad na raw ako. Kaya nga noong nabuntis ako at nagsama kami ni Noriel, ay hindi ako makareklamo ng todo sa kanya tungkol sa estado ng buhay namin. Noong isang beses kasi na nagsabi ako sa kanya ay sinisi lamang niya ako dahil masyado raw akong mapusok at hindi marunong makinig sa kanya. Na kung humanap lang daw ako ng lalaking marunong magdala ng pamilya ay hindi ko mararanasang mas maghirap pa. Kaya nga wala na akong nagawa kundi ang pangatawanan na lamang ang bunga ng mga naging desisyon ko, Papa Dudu. Ewan, hindi yata talaga ako siniswerte sa buhay lalo na sa kinakasama at dumagdag pa sa stress ang nanay niya na palagi akong inaaway kahit na wala naman akong ginagawang masama sa kanya, Papa Dudut. Wow, ang cute naman ng damit ng baby niya. Kaninong baby niya? Kayo po pala, Nay. Oh, ako nga. Bakit kumakaano ka naman dyan eh? Akala mo nakakita ka ng maligno. Hindi naman po sa ganun. Nagulat lang po talaga ako sa pagdating nyo. Paano hindi ka magugulat? Tutok na tutok ka dyan sa cellphone. Kulang na lang, inikit mo yung mga mata mo dyan. Sobra naman po. Ako nga, sobra. Hindi rin ako pala mamansin na. Babad na babad ka dyan sa cellphone mo eh. Kumakaas na akala mo wala kang inaalaga ang anak ka. Ngayon lang naman po ako ng cellphone. Yung anak ko naman po, natutulog sa tuyan sa kwarto. Hindi ko naman po sinara ang pinto para tanaw ko at mabilis ang mapuntahan. Lumabas lang po ako ng kwarto sa gilid para kumuha ng tubig na maiinom sa ref. Tapos nag-cellphone ka na dyan bigla. Nag-chat din po kasi yung tiyahin ko. Kinukumusta ako kaya nireplyan ko lang. Nag-chat daw. Maniwala sa'yo. Ay kung gusto niya tingnan niyo po po itong cellphone ko, kausap ko po yung tiyahin ko. Oo na. Pero may pasabi-sabi ka pa dyan na cute ang damit ng baby. Pinag-uusapan niyo rin ba ng tita mo yun? Ay, yun po ba? Hindi po. Nakita ko lang sa Facebook nung nagbukas ako ng account. Sinasabi ko na nga, be. Puro ka Facebook. Wala naman po sigurong masama doon, lalo't ngayon lang naman ako nag-Facebook, Nay. Kahit ano bang sabihin mo, hindi maganda sa isang nanay na katulad mo, yung puro ganyan ang inaatupag. Dapat ang ginagawa mo, pag hindi mo inaalagaan yung anak mo, naglilinis ka ng bahay. Tingnan mo, oh, napakaraming hugasin sa lababo. Ako pa pang hinihintay mo maghugas ng mga yan? Hindi naman po, pero mamaya ako na sana huhugasan yung mga pinggan. Masakit pa po kasi yung balakang ko at medyo nangangalay yung mga binti ko. Sus, kunwari ka pa. Sabihin mo, nagdadahilan ka lang para hindi makapaghugas. Style mo, bulok. Ay, hindi naman po ako nagdadahilan. Hindi raw. Pero halatang halata naman sa'yo. Inoobserbahan lang kita, Shaira. Pinagpapasensyahan lang, lalo't buntis ka sa panganay ni Noriel ko. Tapos ngayon, nagpabuntis ka na naman sa anak ko para makatakas sa mga gawaing bahay. Ayos ka rin talaga eh, no? Hindi ko naman po ginustong mabuntis ulit. Si Noriel po ang sisihin niyo kung bakit buntis na naman ako. Aba, at bakit ko naman sisisihin yung anak ko? Siya po kasi may kasalanan. Sa totoo lang, ayoko nga po munang
masyadong mainit si Noriel. Tapos nagtatampo pag hindi ko pinagbigyan. Malamang, may pangangailangan yung anak ko. Alam ka naman sa ibang babae niya, hingin yung pangangailangan niya kasi ayaw mo siyang pagbigyan. Hindi naman po sa ganun, pero nag-uusap naman kami na hindi pa ako handa. Sa kakaunting panahon lang naman ang hinihiling ko para makarecover yung katawan ko sa panganganak. Pero hindi naman siya nakinig. Ganyan talaga ang mga lalaki. Kaya nga dapat handa ka ano man ang mangyari. Tsaka kasalanan mo rin naman eh. May iniinom kang pills, di ba? Meron po, pero tinigilan ko na bago pa may mangyari sa amin ni Noriel. Oh, ayan! Dinamin mo rin. Kasalanan mo rin talaga yan kasi alam mo buntisin ka, pero nagpagano ka ng walang proteksyon. Hindi po kasi maganda yung epekto sa akin ng pills. Eh di sana sumubok ka ng ibang proteksyon. Hindi lang naman pills ang pwede mong gamitin para hindi ka mabuntis eh. Alam ko naman po, kaso nakakatakot eh. Natatakot ka naman saan? Sa pwedeng maging epekto nun sa katawan ko. Marami po kasi ako nababasa ng horror story sa Facebook na galing din sa kapwa ko nanay tungkol sa mga contraceptive na gamit nila. O eh, bakit ako nun? Wala naman nangyari sa akin nung nagpaturok ako ah. Hindi rin kasi sa'yo masyado kong mapaniwalay sa mga nababasa mo sa Facebook. Iba-ibang katawan ng mga babae. Tsaka kung pumalpak yung unang ginamit mo, di magpalit ka ng iba. Subok lang ng subok hanggang mahanap mo yung hiyang sa'yo. Ganon yun. Medyo ako yan sa late match ko lang nakilala. Late match? Oo. Eto oh, i-download mo, late match. Dito, pwede ka makahanap ng mga friends o yung destiny mo. Malay mo nga, dito ka magka-jowa eh. Dito mo na mahanap yung pinaka-worth. Talaga? I-download mo na ha. Pag-uwi mo, i-download mo na. Marami na eh. Tapos sino nga mo gagawin? Nagsubok hanggang mahanap mo yung hiyang sa'yo. Ganon yun. Papadudod simula pa lang noong tumungtong ang mga paako sa bahay ni Noriel ay pinagtasa na talaga ako ng kilay ng nanay niya. Buntis na kasi ako noon nang dinala ako sa bahay nila at pinakilala ako ng kinakasama ko sa kanyang nanay. Sinabi lang sa akin ni Noriel na may pagkamasungit ang nanay niya pero kuhanin ko na lang daw ang loob para magkasundo kami. Siyempre, ang gusto ko ay magkaroon ng maayos na relasyon sa nanay ng kinakasama ko. Pero kahit na anong suko ko sa simula pa lamang ay mukhang ayaw talaga sa akin ang nanay ni Noriel. Madalas niya akong angilan na parang isang dragon na anumang sandali ay bubuga ng apoy. Ang dami rin niyang sinasabi, kumilos man ako o hindi sa bahay nila. Noong ipinagbubuntis ko nga ang panganay namin ni Noriel ay nahirapan talaga ako ng gusto kaya kinailangan kong tumigil sa pagtatrabaho. Pinayuhan ako ng doktor na huwag masyadong kumilos pero hindi yon maintindihan ng nanay ng kinakasama ko. Papadudod lagi niya akong inoobliga na maghugas ng pinggan at maglaba. Kasi nakikitira lang daw ako sa pamamahay nila. Yun din ang rason kung bakit takot na takot akong magbuntis sa pangalawa namin. Bagay na hindi naman maintindihan ni Noriel. Oka ang pagbabudget kaya masasabi kong mas madalas pa kaming kapusin kesa nakakaluwag. Ewan. Pero kahit na anong gawin kong paghigpit ng sinturon ay hindi talaga kami makaahon papadudod. Kaya naman takot na takot akong magbuntis noon dahil sigurado na lalo kaming malulubog sa kahirapan. Alam ko naman sa sarili ko na mahal ko si Noriel, kaya nga lang ay lagi kong sinasabi sa kanya ang mga pangarap ko at gustong mangyari sa pamilya namin. Nagkasundo pa nga kami na kapag malaki-laki na ang panganay namin ay babalik na ako sa pagtatrabaho para makatulong sa kanya. Kaso'y nabuntis niya ulit ako nang wala sa oras. At kailangan na lang naming pangatawanan ang magiging baby namin habang nagpapatuloy sa buhay papadudod. Pero aminado ako na may mga gabi pa rin na binabagabag ako ng aking mga takot para sa magiging buhay namin sa hinaharap.
Tubig nga, Bi. Yung tao eh. Sana ako natutulog. Ako rito, hindi ba eh. Kasalanan ko ba yun? Bigyan mo mga mata mo. Kung ganun lang kadali yun, sana kanina pa ako tulog. Ano ba kasing problema mo? Ikaw! Ikaw ang problema ko. Lagi ka nalang nagagalit sa akin tuwing gusto ko magsabi sa'yo ng nararamdaman ko. Feeling ko tuloy wala ka ng pakialam sa akin. Gabi-gabi na, nagdadrama ka pa eh. Patulog na nga yung tao oh. Saka saan na naman galing yung pinagsasabi mo? Sa akin lang. Naisip ko lang kasi yun yung pakiramdam ko. Sa Ira naman eh. Ayoko ng away. Pagod ako. Pagod din naman ako ah. Paano ko napagod eh? Nandito ka lang naman sa bahay natin. Baka nakakalimutan mo, nagbuntis ako tapos nag-aalaga pa ako ng anak natin, Noriel. Kung makapagsalita ka dyan, akala mo madali rin ginagawa ko ah. Ay, naku. Nagre-reklamo ka na naman eh. Hindi ako nagre-reklamo. O ba't din yung tono mo? Malapit ko na tuloy isipin eh. Hindi ka naman sa pamilya natin. Talaga? Nakuha mo bang isipin yun kung sakali? Oo, mahal ko kayo ng anak natin. Pati na rin itong baby na nasa tiyan ko, pero hindi ko lang mapigilang mapaisip kung meron ka ba talagang pangarap para sa amin? Ano na naman ba yan? May plano ko ba talagang ibukod kami ng mga bata? Ano? Alam mo kung ano sinasabi ko? Hindi ko alam. Ewan ko sa'yo. Ng bahay, Noriel. Hindi ba nangako ka sa akin noon? Pag nakaluwag-luwag tayo, ibubukod mo kami ng anak mo. Gusto ko lang malaman kung may bala ka pa rin na tuparin yung pinangako mo sa akin noon. Sa totoo lang, parang malabo na yan. Lalo na ikaw may sabi pag nakaluwag-luwag tayo. Eh sa panahon ngayon, mas madalis pa tayong ipit kaysa nakakaluwag-luwag. Kaya paano ko pa matutupad yung pangako ko sino mabubukod ko kayo? Sabi pa parating tayong baby. Di ba dapat mas unahin ko yung anak natin kaysa sa kung ano-ano mga naiisip mo? Pero di ba kapag nagsasama na ang babae at lalaki, bumubukod na sila? Para lang si may mga pera yun. Saka, bakit ba gusto mong bumukod eh, hindi naman tayo pinapalayas ni nanay dito? Hindi nga, pero bahay niya pa rin to. Dapat meron tayong sariling bahay, lalo't lumalaki ng pamilya natin. Sa panahon ngayon ang mamahal ng mga bilihin, ano pa kaya ang renta? Sige nga. Gusto mo yata mamulubi tayo sa kalsada na lang tumira eh. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganon. Aabot tayo sa ganun pag hindi ka pa nanahimik dyan. Masyado kong maraming gusto eh, hindi pa nga tayo umaasenso. Kasalanan mo naman eh. Nag-uusap na tayo noon. Maayos na yung plano natin. Na pag lumaki-laki ang panganay natin, tutulong ako sa pagtatrabaho para makaipon tayo. Kaso, masyado ka mainit sa kama. Ayan tuloy, nabuntis mo na naman ako. Hindi pa nga natin natutupad yung usapan natin na mag-iipon, pero pakiramdam ko back to zero na naman tayo. Hello, Kasi sir. anak natin dyan sa tiyan mo eh. Hindi ba ka pinapanganak? Palagi mo na sinisisi. Pwede pa. Hindi ko sinisisi ang anak natin. Ikaw ang sinisisi ko. Kurikur man dyan. Tanong ka naman. Tani. Lang, malapit na ako mapikon sa'yo. Lagi ka namang napipikon sa akin eh, bago pa ba yun? Hirap sa'yo, masyado ko emosyonal. Alam mo naman buntis ako? Malamang, emosyonal talaga kami mga buntis. Dinamay mo pa yung mga buntis. Baka ikaw lang naman talaga ang ganyan. Hindi mo alam, nakakayamot ka na. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit hindi kayo magkasundo ni nanay. Tama siya na para kang may sariling mundo. Sinabi sa'yo ng nanay mo yun? Na para ako may sariling mundo? Oo! Ano sagot mo? Wala. Nagkibit-balikat lang ako. Ayoko na pahabain yung usapan kaya hindi na lang ako sumagot. Grabe ka talaga? Hindi mo man lang ako pinagtanggol? Paano kita ipagtatakwil kung nakikita ko na parang totoo naman ang sinasabi ng nanay ko? Isipin mo nga yan. Huwag nang lagi pagkukulang ko yung tingnan mo. Tingnan mo rin yung sarili mo. Masyado kong mapaghanap. Hindi ka na marunong makontento. Sige na, matutulog na ako. Huwag mo na ako istorbohin. Papadudot matapos ang pag-uusap namin yon ni Noriel na nauwi na nga sa pagtatalo ay nadagdagan lang ng panibagong tampo ang mga nauna kong tampo sa kanya. Alam ko na mas praktikal na tumira sa bahay nila pero nahihirapan na kasi akong pakisamahan ng nanay niya. Sa tingin ko ay ginawa mo naman ang lahat ng abot ng makakaya mo. Pero wala. Matigas at malayo ang loob sa akin ng biyanang kong hilaw. Simula noon ay hindi na ako nagsabi ng salubin kay Noriel dahil siguradong hindi na naman niya ako pakikinggan. O baka nga sisihin niya ulit ako at sabihin masyado akong mareklamo. At ako talaga ang hindi marunong makisama sa amin ng nanay niya. Pakiramdam ko, papadudot ay wala akong karapatan na magsabi ng feelings ko. Kaya naman tinuong ko na lamang sa pagsali sa mga online group sa Facebook ng mga kapwa ko nanay at may kinakasama ang paglalabas sa mga hinaing ko sa buhay at sa relasyon namin ni Noriel.
Bali, ang ginagawa ko ay nagpo-post ako ng aking mga problema sa grupo na sinalihan ko at marami namang nagko-komento para magbigay sa akin ng pagpapayo. Hanggang sa may napansin akong isang Facebook account na paulit-ulit na nagko-comment sa mga post ko. Hindi nagtagal ay nag-chat sa akin ang naturang account para makipagkaibigan. Akala ko ay kapwa ko rin siya nanay kaya in-accept ko ang friend request niya sa akin sa Facebook. Pero makalipas ang ilang araw ng pag-uusap namin ay inamin niya na isa siyang lalaki papadudod. Halo, halo, halo. Hindi lang pala siya magaling magpayo, marunong din magpatawa. Sino marunong din magpatawa? Po? Sino nga yung marunong magpatawa? Wala po. Anong wala? Pati nga ang cellphone mo? Ayoko po. O bakit? Siguro may tinatago ka sa akin, ano? Bakit naman po ako may itatago sa inyo? Ewan ko. Galing ako sa kusina, katatapos ko lang magluto. Naabutan kita nakaupo na naman dito sa bangko habang pangiti-ngiti. Tapos sabi mo, marunong din siya magpatawa. Sino ba yung marunong magpatawa na yon, ha? Si ano po? Si Papa Dudut po. Si Papa Dudut? Opo. Katatapos ko lang po kasi makinig ng Barangay Love Stories. Sa dulo po nagpapayo si Papa Dudut. Tapos bigla po siyang nagpatawa. Bakit hindi ka sa radyo nakikinig? Bakit siya sa cellphone mo? Meron po kasi silang live sa Facebook. Doon po ako nakikinig at nanonood na rin. Siguraduhin mo lang na yun talaga ang pinaggagawa mong babae ka, ha? Nay naman, ano pa po bang iba kong gagawin sa Facebook? Ewan ko sa'yo. Napapansin ko na, panayan ang inaatupag mo. Hindi naman po. Ngayon lang po ako umupot ng cellphone eh. Hindi raw. Ayos-ayusin mo lang talaga dahil pag nalaman ko na may ginagawa kang milagro dyan sa cellphone mo, nako, palalayasin kita rito sa pamamahay ko. Sobra naman po kayo sa ginagawang milagro. Alam niyo po ba na masama ang mambintang? Kaya nga ayusin mo. Matanong ko nga po kayo, Nay. Total, nag-uusap na tayo. Ano yon? Curious lang po ako kasi matagal na rin naman na akong nakatira sa inyo eh. Ano nga yun? Dali-dali ano at may pinapakulo pa akong gulano doon sa kusina. Bakit po ba ang init ng ulo niyo sa akin? Sa pagkakaalam ko, wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Pero palagi pa rin kayong nagagalit sa akin. Nagtanong ka pa talaga ha? Hindi pa ba halata? Naalin po, na ayaw ko sa'yo. At kahit na wala ka pang gawing masama, ayaw ko na talaga sa'yo nung unang beses pa lang nakita kitang tumatok dito sa pamamahay ko. Bakit naman po? Hindi ko alam. Malay ko, basta naiinis ako sa pagmumukha mo kapag nakikita ka. Pero wala naman ako magawa dahil nanay ka ng apo ko eh. Parang ang unfair naman po nun sa akin kasi ginagawa ko naman lahat para mapalapit sa inyo. Sabi ni Noriel, kuhain ko lang daw ang loob nyo para magkasundo tayo. Pero parang ang tigas-tigas nyo pagdating sa akin. Ganun talaga. Alam nga naman pilitin ko ang sarili ko na magustuhan ka. Hindi ko makakaya, di ba? Tsaka kahit paano sinubukan ko naman na tanggapin ka ng buong buo. Kaya nga lang talaga hindi ko magawa. Siguro kasi magkaiba kayo nung unang kinasama ng anak ko eh. Ayun, kahit paano, kuha nun ng loob ko. Magkaiba naman po talaga kami. Talaga magkaiba kayo. Kaya nga siguro ayoko sa'yo kasi mas gusto ko pa rin sa kanya. Pero ako na po yung kinakasama ng anak nyo. Kaya kailangan nyo akong tanggapin sa ayaw at sa gusto nyo. Kung palayasin kaya kita rito sa bahay mo, sa ayaw at sa gusto mo. Grabe naman po kayo. Kung magsalita kayo, parang kayo ang kontrabida sa kwentong napakinggan ko sa Barangay Love Stories kanina. Kulang na lang bumuga kayo ng apoy dyan eh. Iniinis mo talaga ako? Nanay! Yung pinapakulo nyo dun sa kusina. Parang umaapaw na po yata. Naku, mabuti pa puntahan nyo na. Oo nga, kakalinis ko lang ng kalan eh. Baka dumumi na naman. Teka nga. Punta ko na nga, ikaw na babae ka. Tumulong ka dun sa paghahain sa mesa. Puro ka cellphone. Kulang na lang, inikit mo yung mukha mo dyan sa cellphone mo. Kayo nga po, puro na lang pagkalit sa akin. Paano hindi ako magagalit? Binibigyan mo ako ng dahilan. Papadudod alam ko sa sarili ko na wala akong ginagawang masama. Kaya bakit abot langit na lamang ang galit sa akin ng nanay ng kinakasama ko? Kung makapagsalita siya, akala mo ay hindi ako ang nanay ng mga apo niya. Sobra talaga akong nasaktan sa
Sa mga binibintang sa akin ni nanay dahil wala namang totoo sa mga yon ni isa. Nakikipag-chat lang naman ako sa nakilala ko online at wala kaming ginagawang masama, Papa Dudut. Saka hindi ko naman inuubos ang oras ko sa pakikipag-chat o pakikipag-Facebook lang gaya ng sinasabi ng nanay ni Noriel. Sa katunayan ay nagsiselfone lamang ako pag natapos ko na ang asikasuhin ang anak namin at gumawa ng kaunting gawaing bahay na kaya kong gawin. Pero parang tanga ang nanay ng kinakasama ko dahil sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos ay palagi siyang nakakahanap ng kadahilanan para magalit sa akin, Papa Dudut. Nanood naman siya. Flashing na. Ba? Switch to L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Easy sa kanya. No matter sa washing machine. 7 lang per washing cup. L'Oreal Liquid. Soap and Bear Brand. 140 grams. 300 pesos na lang. Mag-Bear Brand araw-araw. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil wala namang ginagawa si Noriel sa tuwing kinaagrabyado ako ng nanay niya ay hindi niyo ako masisisi. Kung lalong tumayo ang loob ko sa kanya. Pakiramdam ko ay mas matimbang talaga sa kanya ang nanay niya kesa sa amin at sa mga anak namin. Doon ako nagsimulang magkulit ng galit kay Noriel at lahat yon ay ikinuwento ko sa lalaking kachat ko. Bagay na nauunawaan naman niya. Pakiramdam ko ay nakahanap ako ng karamay sa katauhan niya ng mga panahon yun. Kahit na hindi ko pa siya lubos na kilala. Feeling ko ay matagal na kaming magkakilala at kaunti lang kasi ang alam kong impormasyon tungkol sa kanya. Sabi lang niya ay may kinakasama siya dati na matagal na rin nagsishare ng mga problema sa Facebook group kung saan kami nagkakilala. Hindi rin daw kasi maayos ang naging pagsasama nila noon hanggang sa nagkahiwalay na nga sila, Papa Dudut. Wala po silang anak tapos ay naiwan sa kanyang account at password ng dati niyang live-in partner. At doon niya na-discover ang mga group page na sinalihan nito. Simula noon ay naging misyon na raw niya ang magbigay payo sa mga problema ng mga nanay at may live-in partner na kasali sa naturang Facebook group kung saan kami nagkakilala. At masasabi ko na magaling talaga siyang magpayo, kaya naman aminado ko na napagaan niya ang kalooban ko. Kaya lang habang mas lumalalim ang pagkakaibigan namin, mas lalo pala akong binabantayan ng nanay ni Noriel, Papa Dudut. Grabe, panalo talaga mga hirig. Tawang-tawa ako. Aray! Sinasabi ko na nga po dahil baka kinakauwak mo! Wala! Sasagutin ko! Wala akong pakialam
Shaira? Titignan ko lang naman. Kung hindi totoo yung sinasabi ni nanay, o hindi wala na tayong problema. Please, Noriel, huwag mo na kunin yung cellphone ko. Akin yung cellphone ko, Noriel. Hindi ko pa talaga agaw siya, hindi ko pa ibibigay. Akin na yan. Hayaan mo na muna tingnan ang ano ko yung cellphone mo! Tingnan mo na, bilisan mo! Nandiyan sa messenger niya! Eh, kahit ko na nga po. Oh, ano? Tama ako, di ba? May kachat nga na ibang lalaki ang magaling mo kinakasama! Sino to kausap Ay, mo, pati Shaira? ko. Wala, Ang wala gagawin dyan. yan. Anong wala ka dyan? Hindi ko naman. Napakasinungaling mo. Oh, yan! Yan ang dapat sa'yo malandi ka! Hindi po ako malandi. Wala akong ginagawa masama sa anak niyo. Noriel, maniwala ka sa akin. Wala akong nilalandi, iba. Paano ba ako naniniwala sa'yo? Bugbuntong maayo ko, anak. Tingnan mo. Kitang dipanting, baka na ko. Kinukwento mo ba sa kanya yung mga problema natin? Bakit? Nagpapahawa ka? Gusto mo kang pinakanya? Kasi nagkukulang na ako sa'yo, hindi lang kinakasama tatay ng mga anak natin. Hindi yun ganon. At saka magkaibigan lang kami. Hindi kayo hindi naman na nagkukulang at nagkukulang sa isa't isa. At nagpapalalahanan kung kumain na. Pwede ba? Huwag mo na akong gawing tanga, Shaira. Napakasinungaling mo talagang babae ka. Ikagbugoti imam, kundi ubok mo, baka danay bati. Mga padudod, hindi ko akalain na nakaabang lang pala sa akin ang nanay ng kinakasama ko para magkamali ako. At ang sa ganoon ay mapagbuhatan niya ako ng kamay katulad ng ginawa niya sa akin ng araw na yon. Kahit na anong iyak ko at pagmamakaawa, na huwag na niya akong saktan ay hindi pa rin siya nakinig sa akin, papadudod. Nagbingi-bingihan siya sa pagmamakaawa ko at patuloy akong sinaktan. Pero ang higit na mas masakit sa akin ay ang pagkampi sa kanya ni Noriel, papadudod. Guilty din naman ako at hindi ko alam kung paano ko ipagtatanggol ang sarili ko dahil may ebidensya na nakikipag-chat ako sa ibang lalaki online. Bagamat wala naman kaming ginagawang masama ay hindi pa rin ako pinaniwalaan ng mag-ina. Ipinilit nila, lalo na ni Noriel, na nanlalalaki ako at makapal daw ang aking mukha. Yun na rin ang simula ng panlalamig ng kinakasama ko sa akin dahil kumbinsido siya na may iba na ako. Isama pa ang sulsol ng nanay niya. Simula noon ay tinigil ko na ang pakikipag-usap ko sa chat at pinako na siya sa messenger ng walang paalam. Aminado ako na noong una ay nalungkot ako pero dahil guilty din naman ako sa pakikipag-usap sa iba ay wala na akong nagawa. Alam ko sa sarili ko na kailangan kong bumawi kay Noriel. Kaya lang mas pinaramdam sa akin ang kinakasama ko na hindi niya ako kayang patawarin sa kasalanan na nagawa ko. Alam man tagi di charger ko to eh. Ayos na ako. Baka matrami pa ako pagpasok. Noriel, sandali. Bakit ba? Teka lang, mag-usap muna tayo. Ano mag-usap? Hindi ba narinig sinabi ko? Baka matraffic ako pagpasok sa trabaho. Lunis pa naman ngayon. Palibasa, wala ka alam. Kasi ikaw nandito Hindi may ka sa sapay. bahay. Sobra ka naman. Oo naman eh. Ikaw nagkakaroon Diyan sa dared akin. na. Ako naman hindi ba? Tapos nandito ka lang sa bahay at wala ka naman ibang ginawa kundi mag-cellphone. Baka nakakalimutan mo, nag-aalaga rin ako ng anak nating panganay. O eh, dapat ka, para naman may silbi ka. Ah? Anong may silbi? Sa lagay, tagapag-alaga na lang ng anak natin yung papel ko sa mundo? Oo, dahil ikaw ang nanay ng anak natin. Pati na rin yung baby nasa tiyan mo. Alam mo, huwag ka na magsimula ng drama dyan dahil bubuisit lang ako sa pagbubuka ko. Buhari ka pa ng mabait. Wala pag nakakalit ko, hindi ginagawa ka milagro. Wala sabi akong ginawang milagro. Wala akong ginawang masama. Sabi mo, Huwag mo lelang mo. Tigilan mo ko dyan sa kasinungaling mo, Shaira. Ha? Pasalamat ka, buntis ka kundi. Di ano? Sasaktan mo na naman ako katulad ng ginawa mo sa akin nung isang araw? Hindi naman kasi sinagtanong na. Sinampalang kita. Hindi pa ba pananakit ang tawag mo doon? Doon
Normal na reaksyon lang yun ng taong galit. Dahil nahuli ko lang naman ang kinakasama ko, may kinakausap na ibang lalaki sa cellphone. Sige nga, kung ikaw na sa posisyon ko, ano mararamdaman mo? Magiging masaya ka ba? Magpapaparty ka ba kasi nalaman mo gumagawa ako ng kalokohan? Siyempre hindi, pero ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo na magkaibigan lang kami ng lalaking kausap ko sa chat? Wala kaming ginagawang masama. Hindi ako nagloko sa'yo. Hindi pa, Ben, papunta na rin yun dun. Akala mo yata talagang taka ako eh, no? Akala mo, pinanganak ako kahapon. Akala mo, palalagpasin ko na lang yung kinakasama ko na may kinakausap na ibang lalaki. Inasa ko kaya lahat ang usapan nyo, kaya alam ko nagsusuko ko sa kanya. Lalo na pag may problema tayo. Kakadiri ka. Balante! Alam ko sa sarili ko na hindi ako malandi. Alam mo, hindi Dahil may hindi cutter. ko nilandi yung kausap Ang ko. di may cutter, Alam ano? mo rin yan kung totoong binasa mo nga lahat ng usapan namin. Sa kumanda mo nga kita, ha? Bakit sa palagay mo sa kanya ako nagsusumbong tuwing may problema tayo, imbis na ikaw mismo ang kausapin ko? Sige nga, sagutin mo. Ewan ko sa'yo. Ewan mo sa akin? Yan! Yan yung dahilan. Ano ba pinagsasabi ko dyan? Na ayaw na kitang kausapin dahil lagi ka nalang galit sa akin. Para kang nanay mo. Manang-manak sa kanya. Ikaw na lang sana yung pwede kong maging kakampi sa pamamahay na to. Pero hindi mo naman yung pinaparamdam sa akin. Tapos lagi mo pang binabaliwala ang nararamdaman ko. Kasi masyado akong emosyonal. Maaki ako, bla bla bla. Sino gaganahang makipag-usap sa ganyang tao? Sige nga. Hindi pa rin dahilan yun para makipag-usap ka sa ibang lalaki. Hindi nga, pero wala naman kaming relasyon. At hindi ako tanga para paabutin yun sa ganon, lalo't pamilyado na akong tao. Talaga lang ha? May reputasyon ka nga sa tiyahin mo sa pagiging marot. Dalaga pa ako noon. Di ba na ngayon na meron na akong mga anak? Para sa akin, wala ka pa rin pinagbago. Nagawa mo nga makipag-usap sa ibang lalaki. Nakakahiya ka. Oo naman. Pag kaming mga babae nakakahiya. Pero pag kayong mga lalaki gumagawa ng katarantaduhan, eh proud pa kayo at sasabihin nyo pa na may kakakailangan kayo. Paano naman kami mga babae? Paano naman ako? Para sa kaalaman mo, may pangangailangan din ako. Pero hindi katawan ang ibang hanap ko kung hindi pag-unawa at pagmamahal. Turingan pa naman na ikaw ang kinakasama mo. Pero hindi ko sa iyo yan maramdaman. Tapos sa huli, ako pang lalabas na masama kasi nakahanap ako ng kaibigan at kakampi doon sa lalaking kachat ko. Kahit na ano pang sabihin mo, nagagawan mo pa rin kung bakit mababa na ang tingin ko sa'yo. Tama naman mga sinabi ko. Masyado ka emosyonal. Masyado ka mahina. Tapos, saan mo isisisi pagkukulang ng sinasabi mo? Eh masyado ka lang talaga mapaghanap. Hindi ka marunong makontento sa kung anong meron tayo. Ang hilig mo gawing komplikado ang sitwasyon. Tapos iiyak-iyak ka dyan, akala mo ikaw ang biktima rito. Lalo ka nang bubwisit sa'yo. Kaya pwede ba, Shaira? Tigilan mo ako, ha? Download the app and order now. Sports teaches discipline. Get your child into sports today. Papadudo, tinalikuran na ako ni Noriel pagkatapos ng pagkatalo namin yun at naiwan akong humahagulhol sa bahay nila. Sa ingay ko ay nagising ang nanay ng kinakasama ko at tulad na lamang ng inaasahan ay pinagalitan niya ako at ininsulto. Tinanong niya ako kung bakit hindi pa raw ako lumalaya sa bahay nila pero sinabi ko na lamang na kung aalis ako ay isasama ko ang anak namin ni Noriel papadudod. Doon na niya ako tinigilang kausapin dahil mukhang natakot siya na layasan namin sila ng anak ko. Sa totoo lang, papadudot ako ang mas takot na umalis sa poder ni Noriel dahil wala namang kaming mapupuntahan ng anak ko. Buntis pa ako ng mga panahong yon kaya wala akong nagawa kundi ang manatili sa bahay ng kinakasama ko hanggang mga anak ko. Pero kahit na dumating na ang bunso namin ay nanatili pa rin malamig ang pakikitungo sa akin ni Noriel. Oo, mabait siya sa mga anak namin pero sa akin ay wala na siyang kaamor-amor. Tingin ko ay tagapag-alaga na lang ng mga anak namin ang turing niya sa akin, papadudod. Hindi rin nagbago ang pakikitungo ng nanay niya sa akin, sa katunayan ay lalo pang tumalim ang tila nito. Gustong gusto ko na talagang umalis sa pamamahay nila. Pero hindi ko alam kung saan naman pupunta. Sana po'y mapayuhan ako ng mga kabarangay natin sa sitwasyon na kinakaharap ko. Alam ko namang may kasalanan ako pero pinagsisihan ko na yon. Saka bakit lahat na lamang ng sisi ay napunta sa akin?
Pagod na ako at aminado akong may mga gabi na hinihiling ko na sana'y mamatay na lamang ako. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili ninyong i-area ang sulat ko at God bless sa Barangay Love Stories. And more power sa inyong istasyon, number 1 po kayo sa puso namin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shaira. Barangay Love Stories. Barangay. Ang mga kwento ng pag-ibig. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Sa buhay, dumarating talaga tayo sa punto na kailangan nating magkaroon ng matatag na puso at matalas na isip upang pangatawanan ang gusto nating maging. Hindi ba natin agad-agad makikita ang resulta ng mga pagsasakripisyo natin ay lagi pa rin? May nangyayari at meron pa rin nagbabago. Ikaw, kabarangay, anong handa mong gawin para sa kabubuti ng iyong sarili? Dear Papa Dudut, naranasan niyo na bang maging aberya o dahilan ng pagkatala ng isang sitwasyon? Ako kasi oo, at masakit pala sa loob na maging dahilan noon. Akala ko noong una ay ayos lamang. Kumbaga sa isip ko, mga kaibigan ko naman sila. Kaya naiintindihan nila ako. Pero sa uli ay hindi rin nangyari yon, Papa Dudut. Ang una kong naramdaman ay galit at matinding pagtatampo. Lalo at kilala akong ma-pride at mataas ang tingin sa sarili. Pero bago ko ituloy ang kwento ko ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Matagal na akong avid listener ng programa ninyong Barangay Love Stories. Lagi kong inabangan ang mga uploaded stories ninyo online at isang araw ay nag-decide na kung magpadala ng email sa inyong istasyon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ulit. Nagtatrabaho sa Pasig bilang finance staff at nasa 32 years old na ako. Kaka-birthday ko lamang itong January 1 kasabay ng bagong taon. Sa kasalukuyan ay nasa journey ako ng healing at weight loss. Malaking factor kasi ang mga pinagdadaanan ko sa nakaraan. Kaya lumobo ang timbang ko at pumalo ng lagpas na sa 100 kilo sa edad ko pa lamang na 30 years old. Grabe, ang dami namang masarap dito. Lalaki ba yan? Sira! Bakit naman ako maghahanap ng lalaki may boyfriend na akong tao? Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay. Dito sa Barangay Love Stories. Ang pagmamahal ay dumarating sa tamang oras at pagkakataon. Minsan, tinatanong pa natin ang ating sarili na bakit hinayaan muna tayo ng Diyos na magkamali ng paulit-ulit at mapunta sa maling tao ng ilang beses. At bakit hindi na lang tayo ihatid sa mga taong nakatadhana talaga para sa atin. Madalas ay makikilala nga natin ang tamang tao para sa atin ngunit nasa mali namang panahon. Pagkagayon pa man, nasa atin na lamang kung paano natin itatama ang panahon.
para sa tamang tao. Whisper Day and Night Protect. Longer path for up to 100% leak protection. Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa atin ngayon ng kabarangay natin na si Allen. Na bagamat natagpuan na ang tamang tao ay sinubok naman ng maling pagkakataon. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Allen. 32 years old at kasalukuyang nakatira sa Kapalonga, Camarines Norte. Kasama ang aking butihing asawa at nag-iisa naming anak. Sumulat ako upang ibahagi ang mga maling nagawa ko sa buhay. Wala namang perpektong tao, ika nga nila. Lahat tayo ay nagkakamali pero nasa atin kung handa tayo tama ang pagkakamaling yon. At para na rin ipabatid sa lahat na kung ano man ang meron tayo o kung sino man ang taong nilaan ng Diyos, para sa atin ay dapat tayong makontento at pahalagahan ang mga yon. Katulad ko na matagal na nangarap na makasumpong ng babaeng totoong magmamahal at magpapahalaga sa akin dahil sa dinami-rami ng babaeng nakarelasyon ko, ay wala isa man sa kanila ang sineryoso ako. Mabait ako kahit sinong taga sa aming lugar ay alam yon. Yung tipong kahit na walang-wala ako ay nagagawa ko pa rin tumulong sa iba. Palabiro din ako at mahusay ako makisama sa mga taong nakapaligid sa akin. Pero napagtanto ko na hindi sapat na mabait at matulungin lamang ako kapag nagmahal na ako at pumasok sa isang relasyon. Hindi ko masasabing nagkukulang ako sa kanila dahil lahat ibinigay ko. Pagmamahal at pag-aalaga. Masipag din ako magtrabaho dahil ayaw kong magugutom sila sa poder ko. Lalo pa at ako ang lalaki. At responsibilidad ko ang magiging pamilya ko. Pero kung may tuturing man nga na pagkukulang ang pagiging subsub ko sa trabaho dahil nawawalan na ako ng oras sa mga naging girlfriend ko, ay humihingi naman ako ng pasensya. Pilit kong ipinapaintindi sa kanila na hindi kami mabubuhay sa pagmamahala. At kailangan kong umayod kung sakali man na biyayaan na kami ng anak. Pero sadyang kahit gawin mo ang lahat, ay kung iiwan ka ng isang tao ay iiwan ka talaga niya, Papa Dudut. Sa edad ko nga na 15 noon, Papa Dudut, ay maaga na ako nagbanat ng buto dahil sa hirap ng buhay namin sa probinsya. Na ultimo pag-aaral sa elementarya ay hindi ko na natapos pa. Hanggang sa magbinata ako noon ay wala akong inatupad kung hindi ang magtrabaho. Panay na nga ang sita sa akin ng mga tao roon na wala naman daw akong asawa, ay panay ang trabaho ko. Ang sagot ko naman sa kanila ay ayaw ko na kung kailan mag-aasawa ako ay doon pa lamang ako magtatrabaho. Palagi ko rin sinasabi noon na hanggat bata ako ay mamulat na ako sa mga ganong klaseng responsibilidad dahil balang araw na ay magkakaroon ako ng sariling pamilya at gusto ko na lahat ng pangangailangan nila ay maibigay ko. Edad na 18 ay nakilala ko ang una kong girlfriend. Pero hindi kami nagtagal dahil masyado raw akong busy sa pagtatrabaho. Nalaman ko na lang na ipinagpalit niya ako sa tropa ko. Nagkaroon pa ako ng 3 girlfriend pero ganun lang din ang nangyari. Ipinagpalit ako sa ibang lalaki dahil ang masyado akong busy sa trabaho na kung tutuusin ay para rin naman sa amin ang ginagawa ko dahil hindi naman pwedeng lagi nga kaming magkasama pero gutom naman kami. Hanggang sa nakilala ko si Lenny sa trabaho ko nang lumuwas ako sa Laguna. Ang akala ko ay makakatuluyan ko na siya hanggang dulo.
dahil sa lahat ng naging girlfriend ko ay siya ang bukod tanging nagtagal sa akin. Noong una ay wala namang problema dahil pareho naman kami ng pinapasukang kumpanya. Magkasama kami sa trabaho. Magkasama pa kami sa bahay nila sa Laguna. Magkasundo kami sa maraming bagay at para na talaga kaming mag-asawa. Pero hindi nagtagal ay nalaman kong napakasilosa niya. At kahit wala naman akong ginagawang masama ay nagagalit siya sa akin o kaya ay aawayin na lamang niya ako bigla. Papadudod, hindi naman kasi sa pagmamayabang ay marami talagang babae ang napapalapit sa akin dahil medyo gwapo ako at nakakatuwa raw akong kausap. Masyado kasing malawak ang sense of humor ko, papadudod. Marami akong biro na talaga namang nakakatawa. Pero yun lang naman yun dahil kahit kailan ay hindi ko naisip magloko, lalo pa nga at alam ko ang pakiramdam ng lokohin at iwanan. Humiling nga ako noon sa Diyos na sana ay si Lenny na talaga ang makakatuluyan ko at makakasama ko hanggang sa pagtanda ko. Pero dahil nga sa madalas na pag-aaway namin ay nakaramdam ako ng pagod. Pagod na intindihin siya palagi sa tuwing